Mày chê tao là xấu, tao chấp nhận tao xấu, tao không đẹp. Nhưng với... Huwat! Wala na talking! Kataka lang yaw-yaw yung baba mo dyan ha, hindi ka namin maintindihan. Aning-aning ka ba? Kabalo nagkit-kit lang kami ng bukog dito, mag-video-video ka dyan. Papansin ka, pasikat ka, baka ibunal ko tong bukog sa bagol-bagol mo, baka buak yung ulo mo dyan. Kabalo nag-ano kami dito ng asawa ko, lambing-lambing kami, ligid-ligid kami dito sa floor mat, mag-apil-apil ka sa mag-video. Pataka pa kapag nagyawit ang baba mo, hindi kita masasabtan. Lumuhay ka dito! Ayaw mong itigil ang video-video mo dyan, o ilaparo ko itong bukog sa'yo. Makialamero ka, hindi mo lang pakialamin ang buhay ninyo, pati mga aso, video-videohan nyo para magpahila-silas. Hawda!